Hello guys, kasama ng mga co-teachers ko sa Leonor, magcha-charity work kami ngayon. BantaYeah! BantaYeah! So ito mga kaBantaYeah, newly shave na tayo. Tapos yung aking no shave March and April. Hindi ko na mataste yung yung sanggano looks ko. Okay? Okay, so isa ito sa mga activity ng school namin. So nagambag-ambagan kayong mga teachers at saka yung PTA namin, of course, para ipambili ng mga relief goods na ibibigay namin sa mga napili naming mga pupils sa school namin. Okay, so eto, pupunta muna ako sa mga iba kong co-teachers para kunin yung ambag nila. Kakapunta lang natin kay Michela, and then ngayon naman kay Miss Feby. So BantaYeah! Okay, so now pupunta na tayo sa bahay ng aming brigada coordinator, si Miss Odilia, kasi siya yung leader ng activity na to. Okay, so BantaYeah! Okay, so mga kaBantaYeah, nandito na tayo sa bahay ni Miss Odilia and lalabas na muna tayo. Okay, so kasi medyo madaming hakutin BantaYeah! Hello mga kaBantaYeah, so nandito na kami ngayon sa school namin. I-repack muna namin yung mga goods para mahanda na sa pamimigay later. Okay, so BantaYeah! Okay, so go na kami. BantaYeah! Okay, so mga kaBantaYeah, we are halfway there. Konti na lang yung natitira sa likod. Mga siguro mga more than 10 na lang yung natitira. So madami pa kami pupuntahan. Okay, so mga kaBantaYeah, pupunta kami ngayon sa isa sa mga pupils namin na nasunugan. Okay, so mga kaBantaYeah, malapit na kami sa nasunugan ng bahay. Okay, ayan na siya. Abot na ako na. BantaYeah! Okay, so mga kaBantaYeah, ito na yung mga natira sa nasunog na bahay. So sila yung isa sa mga bibigyan namin ng tulong. Okay?
Okay, so kukunti dali na titira. Malapit na namin maubos. And after this, makakauwi na kami. Okay? Italiano. Okay, so mga kabantay, ito na yung huli naming bibigyan ng first wave ng tulong ng school sa mga chosen pupils niya. Okay, so far mga 35 pupils lang yung aming nabigyan ngayon kasi nga maliit lang yung budget namin. 11 lang kami sa school, 10 teachers and 1 school head. So sa ambaga namin maliit lang yung naipon namin. Okay, pero meron pa yung second batch. Okay, so yun nga. So kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na pag-iikot. BantaYeah! BantaYeah!